Amen. Praise God for this beautiful day, beautiful Sunday po sa bawat isa. Isang magandang umaga. And of course, happy Father's Day sa mga itinalaga ng Panginoon na leader ng ating tahanan. Ayan. Today po ay isa-celebrate natin ang kanilang araw. At bago po ang lahat po tayo ay tumayo at atin pong i-welcome ang bawat isa ng napakagandang ngiti at yakap. I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of our King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of our King. Oh, I love you with the love. Oh, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Amen. Katulad po ng ating inawit, let us always say that sa bawat isa po sa ating mga kapatiran that we love them with the love of the Lord. And sa pagkakataon naman pong ito, let us ask ourselves, how much do we love God? Gaano kalawak yung pagmamahal natin sa Panginoon? So at this moment, let us in-tune our hearts to just worship our living God, our loving God, our loving Father, for He has been good in our lives. Amen. Kung mayroon lamang akong 1,000 buhay, hindi pagkakait, lahat sa'yo'y ibibigay.
nagmumula sa ating puso. Puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Gaya ng dagat, Gaya ng dagat na di mapapagana. sa pag-alon. Puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon. Puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay iyong dinggin. Kalakip ng awitin. Ibigay natin ang napakataas na papuri sa ating Panginoon. Gaya ng dagat, Panginoon, hindi mapapagana. Isang karangalan. Oh, yes, God. Sa habang panahon, natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay iyong dinggin. Kalakip ng awitin. Wagas na pagsintay iyong dinggin. Kalakip ng awitin. Wagas na pagsintay iyong dinggin. Kalakip ng awitin. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Oh, hallelujah, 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 Lord God. Salamat, O God, sa umagang ito, Panginoon. Narito kami, Panginoon, kaya aming pupurihin at papasalamatan, Panginoon, sa sambahin. Lord, salamat muli sa oras na ito, Panginoon, na kami dinako mo sa lugar na ito. O kaya aming katagpuin, Panginoon. Salamat, Holy Spirit. Mangusap ka sa puso ng bawat isa, Panginoon. Alam po namin, Lord God, na wala kayong magagawa kung walang yung pagsama ng iyong Santong Espiritu. Kaya't inaanyayahan ka namin sa oras na ito, Panginoon. Lord, bago kayo patuloy, Panginoon, kayo po'y nagkapalinis sa aming mga kasalanang nagawa, Panginoon, upang kami maging karapat-dapat sa iyong harapan sa mga oras na ito. Lord, salamat, Lord God, at sasamahan mo kami at gagabayan mo kami sa mga oras na ito, Panginoon, at sa maghahayag ng iyong mabuting balita, Panginoon. Ang aming mapapakinggan, Panginoon, ito'y tumimo sa aming mga puso at isipan, Panginoon. Ito'y matanim sa aming matabang parte ng puso namin, Panginoon, upang ito'y lumago at mamunga, Panginoon. Lord, salamat, Lord God, sa mga oras na ito, Panginoon. Kami po'y nagpapatuloy, Panginoon, na makikinig ng iyong mga salita, Panginoon. Upang, Lord God, ang mga ito'y aming magamit sa pang-araw-araw na iyong pamumuhay, Panginoon. At ito'y aming malalakaran, Panginoon. Kaya't samahan mo kami, Panginoon, sa mga oras na ito, sa aming pagpuri at pagsamba sa iyo, Panginoon. Tunay ngang tapat, dakila kang Diyos, pinupuri ka namin, pinasalamatan, dinadakila. Ito pang aming samong dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Ayan. Good morning, church! Pwede nyo po ba tignan na yung katabi? Tignan nyo nga kung meron kayong katabing tatay. Sabihin nyo nga po, Happy Father's Day! Yan, sa lahat po ng tatay, isang maligaya na araw sa bawat isa po sa inyo. Ayan. So, handa na po ba tayo magpuri sa ating Diyos sa buhay? Parang mahina. Sino pong excited na? Tanda na magpuri sa ating Panginoon. Amen. So muli, ating po ipalakpak ang ating mga kamay. Tayo po ay sasayaw. Tayo ay aawit sa ating pong Panginoon. Amen? Amen. So lahat po na excited na sumigaw ng Hallelujah! Woo! Amen. Tayo umawit sa ating Diyos.
Umaawi, nagpupuri, nagdiriwang ang lahat. Papuri kay Yahweh, Yahweh, Yahweh. Come on church, awitin natin. Lumalapit sa presensya mo, nagpupugay ang lahat. Papuri kay Yahweh, Yahweh, Yahweh. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, sa bawat araw, pinupuri at sinasamba. Ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, di nagbabago. Muli pa sabihin natin, ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, di nagbabago. Si Yahweh ang ating Diyos. Maawit, umaawit, nagpupuri, nagdiriwang ang lahat. Papuri kay Yahweh, Yahweh, Yahweh. Lumalapit, lumalapit sa presensya mo, nagpupugay ang lahat. Papuri kay Yahweh, o purihin natin si Yahweh, Yahweh. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, pinupuri at sinasamba. Ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, di nagbabago. Come on church, sabihin natin sa Panginoon, ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, di ka nagbabago, di nagbabago. Muli pa, ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari. Yes, Lord! Tapat kailanman, di nagbabago. Si Yahweh ang ating Diyos. Muli pa, church, awitin natin, tayo maawit, tayo nagpupuri sa Diyos. Umaawit, nagpupuri, nagdiriwang ang lahat. Say, papuri kay Yahweh, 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 Yahweh. Lumalapit sa presensya mo, nagpupugay ang lahat. Papuri kay Yahweh, Yahweh, Yahweh. Sa lahat ng oras, sa lahat ng oras, araw-araw, sa bawat araw, pinupuri at sinasamba. Come on, church! Awitin natin ang Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, di nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, di nagbabago. Pumuli pa, ikaw lang ang tunay na Diyos, ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, di nagbabago. Si Yahweh ang ating Diyos. Hey! Pagpapala'y bumubuhos na sa Yahweh, Yahweh, sa ngalan niya'y may kagalingan. Yahweh, Yahweh, Sa Kanya'y may tagumpay. Yahweh, Yahweh, Sigaw ng lahat ng nilalang. Yahweh, Yahweh, Pagpapala'y bumubuhos na Yahweh, Yahweh, sa ngalan niya'y may kagalingan. Yahweh, Yahweh, Sa Kanya'y may tagumpay. Yahweh,
ika'y pupuri. Awitin natin! Ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 oh. Araw-araw, araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, O araw-araw, O Diyos. Yes, Lord, araw-araw, araw-araw sa samahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos. Ano man, O Diyos, ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ay magpuri! O ikaw, ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 oh. Set! Oh, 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 oh. Sabihin natin sa Panginoon, wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, oh, wala. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Mas malakas! Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. O ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. O ikaw, ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 ikaw. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Uwosa. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw pa rin. Oh, purihin natin ang Diyos. Oh, palakpakan natin ang Diyos sa buhay. Oh, salamat, Panginoon. Ikaw at ikaw pa rin, aming Diyos. Purihin ka, oh, Panginoon. Oh, salamat, aming Diyos. Tunay nga, Panginoon, araw-araw kaming magpupuri sa iyo, Diyos. Salamat sa kagalakan. Salamat sa pagsama sa amin sa araw-araw, O Diyos. Dahil ikaw ang aming tunay na Diyos. Wala kang katulad, Panginoon. Church, patuloy tayong umawit sa ating Panginoon. Muli, ihandog natin ating puso, ating buhay. Let's just worship the name of Jesus. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko.
mundo. Ikaw ang haring na mahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa Panginoon. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Panginoon, hindi ka nagbabago, di nagbabago. Diyos ka sa amin, aming sandigan. Nariyan para sa Panginoon. Panginoong Jesus, maghari ka. Magliwanag ka sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, sa lahat ng panahon, ikaw ang Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa Panginoong Jesus. Pupurihin natin ang Diyos, sambahin natin ang Diyos sa buhay. Dakilain ka sa buhay ko. Di ka nagbabago, Panginoon. Di nagbabago. Diyos ka sa amin. Naming sandigan. Nariyan para sa amin. Panginoong Jesus. Maghari ka. Maghari ka. Magliwanag ka sa buhay ko. Magliwanag ka. Magliwanag ka sa buhay ko. Magliwanag ka. Magliwanag ka sa buhay ko. Hallelujah! Hallelujah! Purihin ka. Yes, Lord! Dakilang hari, luwalhatin ka. Makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpakailan. Itaas natin ang pangalan ng ating Panginoon. Hallelujah! Purihin ka. Purihin natin ang dakilang hari, luwalhatin ka. Makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpakailanman. Sa'yo lamang, Panginoon. Sa'yo ang karangalan, lubos ang kabutihan. Bukas ngayon, maghari ka. Kamay, deklara po natin. Ika'y papupurihan, sambahin ang iyong pangalan. Bukas ngayon, maghari ka. Maghari ka. Sa'yo ang karangalan, lubos ang kabutihan. Bukas ngayon, maghari ka. Maghari ka, Panginoon. Ika'y papupurihan, sambahin ang iyong pangalan. Bukas ngayon, maghari ka. Oh, hallelujah! Hallelujah! Purihin ka. Come on, church, sambahin natin ang Diyos na buhay. Kung
itaas natin ang ating papuri, ang ating puso. Makapangyarihan, kataas-taasan, ikaw ang Diyos magpakailanman. Hallelujah, purihin ka, dakilang hari, luwalhati ka, makapangyarihan ka, kataas-taasan, ikaw ang Diyos magpakailanman. Sa huling pagkakataon, hallelujah, purihin ka, dakila ka, luwalhati ka, makapangyarihan. Ikaw lang, Panginoon, ikaw ang Diyos magpakailanman. O ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos magpakailanman. Ikaw lang ang Diyos, ikaw ang Diyos magpakailanman. Come on, church, purihin natin ang Panginoon. Hallelujah. Oh, sampai ka. Yes, Lord. Purihin ka, Panginoon. Yes, O God. Yes, Lord. Come on, people of God. Sambahin natin ang Diyos. Purihin natin ang ating Amang nasa langit. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory. Yes, O Lord. Purihin ka, purihin ka. Aming Amang nasa langit, kami po ay nagpapasalamat, nagpupuri, sumasamba sa iyo ngayong umaga. Salamat po, Panginoon. Muli po'y magpakilala ka sa aming mga buhay, especially sa mga ama ng tahanan. Salamat po, Panginoon, nang iyong nilikaang tao na si Adan, siya po'y binigyan mo ng makakatuwang sa buhay. Salamat po, Panginoon, ngayong umagang ito, kami po'y sama-samang nagpapakumbaba sa iyong harapan, inaaming wala kaming magagawa kung wala ka. Samahan mo kami, Panginoon, sapagkat alam po namin na ang lugar na ito ay pinili mo upang sa lugar na ito ang iyong mga nilalang ay sumamba sa iyo sa espiritu at katotohanan. Hayaan mo, O Diyos, ng puso at buhay ng bawat isa ngayong umaga ay matamnan ng binhi ng iyong salitang nagbibigay buhay. At ang mga salita mong pag-aaralan namin ay matanim sa puso ng bawat isa, especially sa mga ama ng tahanan, na ang mga katangiang itong napakahalaga ay makita po sa bawat isa sa amin. Marami pong salamat, maging ang mga sumusubaybay sa live streaming na ito, saan man po sila naroroon, abutin mo sila ng iyong kapangyarihan, ng iyong presensya, at sila po'y ma-enlighten, maging ito po'y maging isang tawag po sa kanila ng paggising sa kung sila man po ay hindi nakakagampan ng mga dapat gampanan ng isang ama ng tahanan sa pamilya. Pagpalain mo ang iyong salita at ang iyong likod ay itago mo sa likod ng iyong krus. Ikaw lamang amang maitaas maluwalhati, maparangalan ngayong umaga. Tanggapin niyo ang pasasalamat, kaluwalhatian, karangalan, Ama, sa matamis at pangalan ng aming Panginoong Yesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Sige po, maupo ng bawat isa. Okay, tawagin natin ang mga bata. Lahat ng mga bata ay ating ipanalangin sa oras na ito. Sige. Dito sa harapan ng mga bata. Ang sabi ng Psalms 127 verse 1, children are a gift from God.
Ang mga bata ay regalong mula sa Diyos. Kaya po ang mga bata ay mahal na mahal po yan ng Diyos. Sila po ay special sa Panginoon. Kaya atin po silang ipanalangin. May power ang panalangin na ating ginaganap o ginagawa para sa kanila. Na ano man ang ideklara natin, ano man ang sabihin natin, ito po'y mangyayari sa kanilang mga buhay. Kaya ito nating lahat ang ating makamay sa kanila, sa mga bata. Sige po. Yan. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, nilalapit namin sa trono ng biyaya ang mga bata pong ito. Lukuban mo sila ng iyong kapangyarihan at habang sila po'y nasa murang kaisipan, sila po ay lumaking mabuting bata, may takot sa iyo at ginagamit mo sa pagpupuri, paglilingkod sa iyong pangalan. I release and I declare, Lord, your grace, your favor, your blessing upon them in the name of Jesus. Surround them, Lord, with your walls of fire, with your precious blood. At Panginoon, ang mga bata pong ito ay bigyan nyo rin ng karunungan, talino mula sa iyo. Sila po'y protection mo sa araw-araw nilang buhay in the name of Jesus at wala magkakasakit sa kanila, Panginoon. Sila'y lalaking malusog, malakas in Jesus' name. Panginoon, salamat. Ikaw po ang mag-ingat sa kanilang mga buhay at inaangkin po namin ang iyong pagsama sa kanila habang sila'y lumalaki kung hindi ka pa darating, Panginoon. Kaya, O Diyos, salamat sa iyo namin sila'y pinagkakatiwala at anuman ang plano at dakilang layunin mo sa kanila ay mangyari pong lahat sa takdang panahon. Thank you. Father, we honor you, we praise you. In Jesus' mighty name, this we pray. Amen. God bless you. Lakad lang, mga bata. Amen. Praise the Lord. Ngayon po ay ating sineselebrate ang Father's Day. Kaya taas po ang kanang kamay ng lahat ng mga tatay. Lahat po ng tatay. Ilan ang mga tatay natin dyan? Mga tatay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 11 nga ba? Malaman po natin, baka may darating pa. Ayan, no? Amen. Parang tingin ko, hindi lang 11 eh. No? Ayan. 15 na kanina eh, baka may umihilang. Amen. Praise God, purihin po ang Diyos. Ngayon is third Sunday of the month of June. At atin pong sineselebrate ang buhay ng mga ama ng tahanan. Kaya nga po, napakahalaga na atin pong malaman mula sa banal na kasulatan kung ano pa ang mga qualities o mga katangian na dapat nakikita sa isang ama ng tahanan. Last month of May ay dinaos naman natin ang Mother's Day, ang araw ng mga ina ng tahanan. Napakalaki rin po ang bahagi ng isang ina ng tahanan sa loob ng tahanan na kapag walang ina ay hindi rin gaano nagagampanan ng ama ng tahanan, yung dapat gampanan ng ina. No? At may mga pangyayari sa mundong ito na minsan wala na yung ama at ina na lamang, kaya siya na tumatay yung ina at ama ng tahanan na lahat ng gawain pang pamilya ay nasa balikat ng ina. Pero pagka ang buhay ng babae at lalaki ay magkasama pa, sila ay nagtutuwang. Magkabalikat silang ginagampanan ang kanilang responsibilidad para sa kanilang pamilya. Kaya mahalaga po ito. Ngayon, ay atin naman pong titignan mula sa banal na kasulatan ang isang ama ng tahanan na kung paanong tinawag at pinili ng Diyos, at dahil siya'y tinawag at pinili ng Diyos, siya'y pinagpala ng Panginoon. The same sa mga ama ng tahanan ngayong panahon na ito. Buksan natin ang Bible natin sa Genesis chapter 17, verse 5. Genesis 17:5. Yan. Tumayo tayong lahat bilang paggalang sa salita ng Diyos. Yan. Ito po ay New King James Version, Goy. King James yan, no? New King James. Yan. 1, 2, 3, basahin natin. No longer shall your name be called Abram, but your name shall be Abraham.
For I have made you a father of many nations. Amen. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. Maupo ang bawat isa. Anong sabi ng Panginoon? Directly kinausap ng Diyos Ama nasa langit si Abram during that time, na pag binasa natin ng verse 1, sabi ni Lord, Abram, I am your exceedingly great reward. Ako ang iyong reward. Ako ang iyong gantimpala. No? Kaya nga, may pangako ang Panginoon sa kanya na si Abram, nang tawagin ng Diyos, merong tipan ng Panginoon sa kanya. Alam niyo po, the same sa bawat isa. Ang Diyos ay may tipan. Ibig sabihin, may covenant ang Panginoon sa mga tatay. Na ang mga manang tahanan, kung papaano niyang tinawag at pinili itong si Abram, no, dati ang pangalan niya Abram, at nang siya'y tawagin at piliin ng Diyos para maging ama ng maraming bansa, naging Abraham. No? Abraham. Kaya hindi na raw siya tatawaging Abram, kundi ang magiging pangalan niya ay Abraham. Meaning, he will become a father of many nations. Tatawagin siyang ama ng maraming mga bansa. No? Maraming bansa. Ibig sabihin, ang lahat ng salin lahi sa mundo, lahat pati sa panahon nating ito, ay tatawagin siyang ama ng mga bansa. No? Father of many nations. Kaya nga, napakahalaga po ng role ng isang ama ng tahanan sa pamilya. No? Parang pagka walang ama ng tahanan sa loob ng tahanan, buong pamilya, parang may kulang. Ganon din naman ang ina ng tahanan. Pag walang ina ng tahanan sa loob ng bahay, para may kulang. Merong nagagawa ang babae na hindi nagagawa ng lalaki, may nagagawa ang lalaki na hindi nagagawa ng babae. Pero, meron din namang babae o lalaki na nagagawa ang lahat kahit wala ang ama o ina. No? So kaya nga, both side, makikita po natin, nang tawagin ng Diyos si Abram, pinangakuan siya ng Panginoon. No? May promise. Sabihin niyo, promise. Pangako. At ang pangako ng Diyos kay Abraham, pangako din ito ng Diyos sa mga ama ng tahanan sa panahon nating ito. And the Father of Heaven, yung mga ama ng tahanan sa lupa, we are representing the Father of Heaven. Tayong ama ng tahanan sa lupa ay nagre-represent sa ating amang nasa langit. No? Bilang nagre-represent tayo sa ating amang nasa langit, meron tayong mga qualities. Ano ba nga ba? What are the qualities of a godly father? Ano ang mga katangian ng isang makadiyos na ama? No? Meron pong mga ilang mahalagang bagay na nais kong ibahagi sa atin. Number 1, na katangian ng isang ama ng tahanan sa lupa. Number 1, qualities of a godly father is a role model, no? Role model. Sabihin nga po natin, role model. No? Pag sinabing role model, is a person looked to by others as an example to be imitated. Ulitin ko. Pag sinabing role model, siya yung taong tinitingnan, no? Sa pamamagitan ng maraming tao, ng ibang tao, bilang halimbawa na dapat tularan. No? Tinitignan ka bilang isang ama ng tahanan, maraming tao ang nakatingin sa iyo. Maraming nakamasib. Especially, siyempre, sa aming mga pastor. No? Ako po, kita nyo naman dito, transparent ang buhay ko. No? Everyday, pag nandyan lang ako sa labas, ay kung titignan nyo, ay ikukumpara sa iba, ay siyempre, pag ang tingin sa iyo, bishop, sobrang... Pero tayo, simple lang, no? Hindi natin pinapakitang sobrang tayo ay gano'n nakataas dahil pantay-pantay lang tayo sa harapan ng Diyos. Amen po ba? No? At bilang role model, ulitin ko, a person looked to by others as an example to be imitated. Kailangan tayo halimbawa na dapat ay matularan. No? And role model is ang role model is someone who positively influences another person through actions and words. No? Yan daw role model is someone who positively influences. Siya yung nakaka-impluensya ng ibang tao sa pamamagitan ng kanyang mga gawa at salita. No? Meron na bang nagsabi sa inyo na ang galing mo magsalita? No? O di kaya, sa kilos mo pa lang, nabe-bless na kami. No? Di ba masarap mapakinggan na maging role model ka na yung mga tao sa paligid mo,
sinasabi nilang, i-mentor mo ko. No? Ibig sabihin, pag sinabi nilang, gusto ko magpa-mentor sa iyo, meaning, gusto kitang pakinggan, gusto ko na ikaw ang mag-guide sa akin. Di po ba napakasarap marinig yung mga ganon? Ibig sabihin, nagiging role model ka sa kanila. Andyan po ba kayo? Amen? Maganda sa isang tao, lalo na sa mga ama ng tahanan, na ikaw ay maging isang role model sa kapwa mo. Maging sa mga kapwa mo, ama ng tahanan. No? Your life give an impact. No? Na nagbibigay ka ng isang modelo o halimbawa sa buhay ng maraming tao, especially ang mga ama ng tahanan. Maraming mga ama ng tahanan, makikita mo talagang sobrang sipag, no? Madaling araw, gising na marami sa atin dito, yung mga ama ng tahanan, talagang ando ng pagsusumikap para sa pamilya. Sila ay nagiging isang role model na dapat ay tularan. No? Kaya the father should demonstrate positive behaviors, values, and attitude. Ang mga ama ng tahanan dapat ay naipapakita niya yung positibong behavior o ugali, no? Yung kanyang attitude, yung kanyang value sa buhay. Mahalaga po ito sa isang ama ng tahanan, especially sa larangan po ng paglilingkod sa Diyos. Pag ang isang ama ng tahanan, nakikitaan ng isang magandang halimbawa, lalo na sa kanyang paglilingkod sa Panginoon na nagbigay ng buhay sa kanya, ang ama ng tahanan yon tutularan ng maraming tatay. Amen po ba? No? Pero pag ang isang tatay wala nang ginawa, lalo kung araw ng linggo, ay hindi inuuna ang kaharian ng Diyos, no? Hindi inuunang paglingkuran ng Panginoon, hindi niya naisa sa katuparan yung sinasabi ng Mateo 6:33. Generally, yung verse na yun, parang kalahatan po yan. Sinasabi ng Panginoon na unahin mo higit sa lahat ang pagharian ka ng Diyos, unahin mo ang kanyang katwiran at lahat ng iyong kailangan ay idaragdag ng Panginoon. No? Yan. Higit sa lahat, pagsikapan ninyo na kayo'y pagharian ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban at ibibigay niya sa inyo ang lahat, sabihin nyo, lahat ng inyong pangangailangan. No? No, sa English, di ba? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kaya nga, ang isang ama ng tahanan, kailangan ay isang role model. Siya ang nagpapalaki sa kanyang mga anak. Siya ang nagiging halimbawa ng mga anak niya sa paglilingkod sa Panginoon. Ano ang sabi ng Proverbs chapter 22 verse 6? Ano ang sabi ron? Train up your child in the way they should go. Sanayin daw ang mga bata sa daang niyang dapat lakaran. And when he is old, he will not depart from it. Turuan ng mga bata, sanayin, i-train ang ating mga anak. Siyempre, ang tinutukuyan dyan, yung mga ama ng tahanan, yung mga ina, no? Katuwang silang mag-asawa. Train up your child in the way he should go. And when he is old, he will not depart from it. Kaya yung ating mga anak, sanahin natin na maglingkod sa Diyos. Ayan, yung mga bata, kita nyo, nakakatuwa na maliliit pa lamang, sumasayo na sa Panginoon, meaning naglilingkod sila sa Panginoon. Si Siam, no? De Jesus, nakita natin, yung mag-ina ni Sister Aiza, nagseserve sa Panginoon. No? Napakaganda ng isang buong pamilya ay nakikita mo, especially nangunguna ang ama ng tahanan. Andyan po ba kayo? Amen? Na naglilingkod sa ating Panginoon. No? Kaya ang ama ng tahanan, ang sabi ni Ephesians chapter 6 verse 4, mga ama, yun ang sabi ron sa Tagalog, huwag ninyong ibuyo ang inyong mga anak dahil sa inyong malabis na kahigpitan. Sa halip, palakihin sila ayon sa disiplina o tuntunin ng aral ng Panginoon. Palakihin ang mga bata, no? Kinakausap diyan yung mga ama. Sulat yan ni Pablo sa mga ama, no? Diyan naman mga magulang, no? Kasamang nanay marahil diyan. Pero sa ibang salita o translation ng Tagalog, tinukoy doon ama, no? O mga magulang, wag ninyong ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong mga anak. No? Wag daw natin silang hayaang maging rebelde, maging masuwayin. Bagkus, palakihin sila sa aral at tuntunin ng Panginoon sa pagdidisiplina. Kaya mahalaga ng ating mga bata, maliliit pa lamang,
dinadala natin sa church at tinuturuan ng ating mga teacher sa Sunday school. Lumalaki silang may salita ng Diyos sa puso. Ayan, no? Sa ADB version. At kayong mga ama, huwag ninyong ipamungkahi sa galit ang inyong mga anak, no? Kundi inyong turuan sila ayon sa saway o aral tuntunin ng Panginoon. Kaya ang number 1 tutularan ng mga anak ay ang mga magulang. Di ba? Kung anong ginagawa ng ama, gagawin niya ng mga bata. Minsan may nakikita tayo, sabi, anak, bili mo ako sigarilyo. Sindihan mo na rin. Ako, tinuruan pa yung anak, ang liit-liit. 7 years old, 5 years old, 9 years old. Kaya sa tandahan, sinindihan yung bata. Ang liit-liit pa. Yung binigay sa ama. May mga ganyan po eh. Totoo yan, nangyayari yan. No? Tapos maliliit pa yung bata, 12 years old, anak, kasama yung mga ibang tatay, bili ka ng alak. No? Dala-dala ng bata yung mga beer, dadalhin doon sa mga nagiinuman, inutusan ng ama ng tahanan. That is not a good model. Bad model yun. Maliliit pa, kita mo mga bata. Kaya kung anong ginawa ng mga ama, ayun, tinularan ng bata. Kaya ang bata, habang lumalaki, 13 anyos, yung kasama na rin ng mga barkada sa kanto, inuman na rin, sigarilyuhan. No? Ang number 1 tinutularan ng mga bata, ng mga anak, number 1, ang magulang. Kaya pag ang mga anak nakita ang mga magulang every Sunday, nasa church, naglilingkod sa Panginoon, sumasamba, kita mo yung mga anak nyo maliliit pa lamang, sasamba na rin maglilingkod kay Lord. Amen po ba? Palapakan nga natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Amen. Masarap po yun na ang ating mga anak, mapalaki natin, maliit pa lamang, nasa murang kaisipan, tayo ang tinutularan nila na tayo ay naglilingkod at inuuna natin ng Diyos. Di ba nilikha ng Diyos ang tao ng unang araw, mga lahat ng bagay na kailangan ng tao, nilikha ng Diyos pagdating sa ika-6, nilikha niya ang tao sa 7, ay nagpahinga siya. No? Inuna, kaya sabi ni Lord, magpahinga din kayo. No? No? Unahin natin ang Panginoon. Kaya nga, may kasabihan tayo, like father, like son. No? Kung ano ang ama, ganun din anak. No? Pag ang ama ay mabuti, inaakay ang mga anak tungo sa paglilingkod sa Diyos, ang mga bata lalaking may takot na naglilingkod sa Panginoon. Kaya tayo mga ama ng tahanan, be a good model. Amen po ba? Be a good father to our children. No? Maging mabuti tayong ama. No? Sapagkat we as fathers here on earth, we represent our Heavenly Father. Tayo nagre-represent sa ating amang nasa langit. No? Kaya dapat tayo maging modelo. No? Every father should remember one day his son will follow his example, not his advice. Ang susundin ng ating mga anak, hindi yung advice, kundi yung buhay natin, no? Yung example natin sa kanila. Kaya napakahalaga ng isang ama ng tahanan ay kakitaan ng isang mabuti o good model, role model ng mga anak. No? At nangyayari po yan sa mundo. No? Malaki po kasi ang impact ng ama ng tahanan at impluensya, authority ng ama ng tahanan sa buong pamilya. No? Kung ano ang instruction ng ama, kailangan po, sundin po yan. Kasi ang ama ng tahanan, ang unang nilikha ng Diyos, hindi naman babae, hindi si Eva. Ang unang nilikha ng Diyos, si Adam. No? Na-recreate si Eva mula sa tadyang ng lalaki. Kaya ang ama ng tahanan, siya ang tutularan talaga ng kanyang mga anak. No? Yun ang number 1. No? Pangalawa, no? Moral support for his spouse. No? Kailangan ng isang ama ng tahanan ang moral support niya para sa kanyang asawa. No? No? Hindi naman lahat. May mga asawang lalaki, walang suporta sa kanyang asawa. No? Moral, kasama na dyan siyempre, physical, emotional, spiritual. No? At siyempre, financial. Lahat pong iyan. Kailangan, kasi alam niyo ba, nang nilikha ng Diyos si Adam, di ba nakita ng Diyos, nag-iisa siya.
Anong ginawa ng Panginoon? Ang sabi ng Genesis chapter 2, verse 25. Goy. Ang sabi ng Genesis 22, Goy, andyan na? Genesis 2, sorry. Genesis 2. Genesis 2. Ayan. And the Lord God said, it is not good that man should be alone. I will make him a helper, no? Comparable to him. Lilika ako ng makakatuwang niya. Meaning, vice versa, ibinigay si Eva kay Adan, hindi lang para makatuwang ni Adan si Eva, kundi andyan ang babae, no? Nasusuportahan din ng lalaki. Tulong po sila. Morally, spiritually, emotionally, financially. Kaya ang ama ng tahanan, siya, nasa balikat niya ang buong responsibilidad sa pamilya na siya ay kailangan nagsusumikap para sa kanyang pamilya. Siyempre, katuwang niya ang kanyang wife. No? Kaya nga, sabi ni Pablo, ang utos niya, may utos siya sa Ephesians chapter 5, verse 22, submitting yourselves one to another. Ang mag-asawa dapat daw nagpapasakop sa isa't isa, nagtutulungan, no? Nagpapalakasan, nagpapasensyahan, nagbibigayan, naguunawaan. Hindi pwedeng nagkamali si Mrs. o si Mr., sisigawan mo, aawayin mo, gulo ang labas. No? Kaya tayo bilang mga Kristiyano, kailangan nakikita po sa atin ito. Sa mundo, yung mga unbeliever, yung mga di mananampalataya, hindi natin sila gaanong makikitaan ng talagang buhay ng isang may Kristo sa puso. Darating ang sandali dahil nga wala silang Diyos sa puso, wala silang personal na relationship sa ating Diyos na katulad natin, no? Dumarating ang sandali pag may away, may gulo, talagang sobra gulo. Away, murahan, batuhan, no? Sigawan, hanggang minsan umahantong sa paghihiwalay. Bakit? Kasi nga wala ang Diyos sa puso eh. Walang personal na relationship sa ating Diyos. But thanks God, ang bawat isa sa atin, no, na nakakakilala sa Panginoon, natututunan natin at naririnig natin ang mga aral at mensahe ng Panginoon na nararapat na ang mag-asawa ay nagpapasakop sa isa't isa. Amen po ba? Nagtutulungan, nagbibigayan, andun ang kanyang moral support as a father of the house sa kanyang asawa. No? Kaya the father should support their spouse in their role, no? In her role. Sa kanyang role sa buhay, sharing household responsibilities, no? Maintain a healthy partnership. Yan ang mag-asawa. Pinapangalagaan nila, pinapanatili nila yung kanilang malusog na relasyon bilang mag-asawa. Kaya ang mag-asawa po talaga nagdadamayan, nagtutulungan, no? Napakagandang makita yung mag-asawa ay nagse-serve sa Panginoon. Pag nagpunta si Mrs. sa ganito o si Mr., kaya kami mag-asawa bilang inyong ama't ina dito sa J. Blue family, dahil nga yung aking biyanan nandun na sa Pasig, di kami nalang mag-asawa. Kaya kung saan man ako pumunta, kailangan nandiyan siya sa tabi ko. Amen po ba? Meaning, andun yung support niya sa akin at especially yung support ko rin sa bawat isa sa amin. No? Kasama namin yung aming bunso. No? Diyan sa bahay. Kaya nga, napakaganda po ng isang ama ng tahanan, nandun yung kanyang moral support sa kanyang spouse. No? Na nagpapalakasan sila physically, nagtutulungan sila at nagdadamayan. Kaya importante sa isang mag-asawa, nabanggit ko kanina, yung understanding. Importante po yun eh. No? Yung pang-unawa. Hindi lamang Mr. Ganon din ang Mrs. No? Kailangan ng Mrs. malawak ang pang-unawa. Pero dumarating sandali, may mga asawang babae, marahil hindi naman lahat. May mga asawang babae, pagka yung medyo kapos, financially, no, materially, nag-struggle na, hindi na malaman ang gagawin. No? Alam nyo, tiwala sa Diyos ang sikreto para bumuhos ang biyaya sa pamilya. No? Andyan po ba kayo? Amen? Magtiwala sa Panginoon. Kumapit sa Diyos. Ang Diyos, nasabi ko nga, maraming paraan para pagpalain ang pamilya.
no? Ang mag-asawa. Kaya naman ang asawa, number 1, lalaki, ang mga manantahanan, siya ang dapat na nakikitaan ng moral support sa kanyang spouse. No? Dahil alam nating lahat, dumarating panahon, kung ikaw merong 5 anak, 4 na anak, o 8 o 10, no? Bihira na ngayon may mag-anak ng 10, no? Noong mga 80s, 70s, yung mga parents natin, 10 anak, 11, 12, ngayon 2 na lang, meron pang isa, no? Dumarating ang panahon, siyempre pag nagkapamilya yung mga anak natin, ang maiiwan na lamang sa bahay ang mag-asawa. No? Kung nagkapamilya na silang lahat. No? Yun na lamang mag-asawa ang naiiwan. Dito sa ating bansa, mapalad po tayo. Ang Pilipino ay sobrang, yung makapamilya. Tayo sa family, very, tawag doon? Family-oriented tayo. Sa US, ilang beses na kami napunta dyan. Ang pamilya dyan, pagka ikaw ando ng buong pamilya mo, no, nagkaasawa yung mga anak, kanya-kanya na yon. Wala, bihirang madalaw yung tatay at nanay doon. Tayo, hindi. No, iiwan talaga sa bahay yon. Tayo dito, pupuntahan ng mga anak ang magula o di kaya, sasabihin ng mga anak, dito na kayo sa bahay namin. Kami na bahala sa inyo mag-aalaga. No? O di kaya, yung mga anak naman ang titira sa parents nila. No, ganun tayo rito sa ibang bansa, kahit Pilipino sila, lalo sa US, wala. Dadaling ka na lamang sa orphanage, yung mga ngalaga sa ibang tao. No? Ganun po ang kultura doon. Kaya dito sa atin, praise God, kung dumarating ang panahon na ang nagkaedad na ang mga parents, no, at hindi na kayang kumilos, gumalaw, ang mga anak ang nag-aalaga, nagbabantay. Sa ibang bansa, hindi ganun. No? Ang kultura nila iba kahit Pilipino sila. No? Doon sila sa kanilang pamilya at yung nanay, tatay nila kung matanda na, andun sa dinadala sa orphanage o sa mga may ibang taong nag-aalaga. Kaya mapalad po tayo dito. No? Tayong may mga anak pa. Sapagkat darating ang panahon, sila yung mangangalaga sa mga magulang po nila. So sa father, balikan natin, ang father, mahalaga ang moral support, spiritual, mental, emotional, and financial sa kanyang asawa. No? Kaya yan ang, siyempre, kung minsan, may mga magulang naman, iba. Ang madalas minsan, ang mga namimili ng pagkain sa pamilya, yung tatay, minsan naman, yung mga nanay. No? O yung mga tatay na umaabroad, no? Umaabroad para sa pamilya nila. No? Iba-iba po. Pero ang mahalaga po rito, ando ng moral support. No? Amen po ba? Mahalaga po yan. Yan po yung isang katangian na dapat nakita sa ama ng tahanan. Pangatlo, syempre, the qualities of a godly father, ito yung isang katangian na isang makadiyos na ama, is the provider. Siya ay nagpo-provide. No? Provider siya ng kanyang pamilya. Dahil pag ang ama ng tahanan, nagpo-provide ng kailangan ng kanyang asawa, ng kanyang pamilya, nagiging masaya ang pamilya. No? Siyempre, masaya sila, lahat ng kailangan nila meron, pinoprovide ng ama, ang ama nagtatrabaho, kumikilos, gumagawa, lahat na gagawin para sa pamilya. At ang pamilya, makita nyo, nagiging masaya. Amen po ba? Pero pag hindi na ipoprovide, malungkot ang mga bata. Malungkot ang asawa. Kaya ito'y isang katangiang dapat ay nakikita at ginagampanan ng isang ama ng tahanan. Ano sabi ng Psalms 128 verse 2 and 3? Basahin natin. Goy. Yan. Psalms 128 verse 2 and 3. When you eat the labor of your hands, you shall be happy. No? And it shall be well with you. Verse 3. Your wife shall be like a fruitful vine. No? Ang asawa mo magiging isang tulad ng punong mabunga in the very heart of your house. Your children like olive plants all around your table. Sa Tagalog, Goy, ilagay mo sa Tagalog, mas maganda. Para ating makita. Anong sabi diyan? Kakainin niya ang bunga ng kanyang pinaghirapan. Ang taong ito'y maligaya at maunlad ang pamumuhay. No? Verse 3, sa tahanan ang asawa'y parang ubas na mabunga at bagong tanim na olibo sa may hapag ang anak niya. No? Kaya nga ang pamilya nagiging masaya, no? Nagkakaisa, nagmamahalan
kapag ang ama ng tahanan ay nakitaan ng talagang siya yung nagpo-provide. No? Sa panahon nating ito, maraming mag-asawa talagang pareho nagtatrabaho. Yung anak ay iiwan sa parents, sa manuga o biyanan, sa magulang. No? Ganun po ang panahon natin ngayon. Meron naman ng mga nagbi-business. Iba-iba po ang kaloob ng Panginoon. Ang pinakamahalaga po rito na itinuturo ng Diyos sa Bible, ang ama ng tahanan is a great provider. No? Dahil siya'y representative ng ating amang nasa langit. Sabi ng 1 Peter 5:8. 1 Peter 5:8. Sa Tagalog, 1 Peter 5:8. Kung hindi daw, yan. Sorry. 1 Timothy. Yan. 1 Timothy 5:8. But if anyone does not provide for his own, and especially for those of his household, kung ang sino man daw ay hindi nagsusupply, nagbibigay, nagkakaloob, no? Sabi sa Tagalog, sa kanya makamag-anak o kamahal sa buhay, kapamilya, he has denied the faith and is worse than an unbeliever. Kapag hindi raw siya nagsusupply ng kailangan ng kanyang sambahayan, masaul pa siya sa walang pananampalataya. No? Ang isang tao na hindi marunong mag-supply, mag-provide ng needs ng kanyang pamilya, masaul siya sa walang pananampalataya. Kaya nga napakahalaga po na sa isang ama ng tahanan, siya yung nagpo-provide talaga. The primary responsibility of father is to provide the needs of his family. Primary po yan. No? Talagang kailangan niyang gampanan ng isang ama ng tahanan. Pag ang isang ama ng tahanan ay nakitaan mo na talagang nagsusumikap, ginagawa ang lahat para sa pamilya niya, ang pamilyang yon ay walang magagawa ang Diyos kundi pagpalain. Amen po ba? Sabihin sa katabi nyo, pagpapalain tayo ng Diyos. Pagpapalain tayo ng Panginoon. Bakit? Dinadaluyan ng Diyos, ng kapangyarihan ng Diyos, ang ama ng tahanan. Diyan dumadalo yan eh. Parang siya yung ugat. No? Ang ugat, pagka buhay pa yan, talagang dadalo yung sustansya, mga bitamina patungo sa mga sanga. No? Magiging sariwa ang mga dahon, mamumulaklak hanggang maging bunga. Makikita mong very napakasariwa. No? Yung isang puno na yon, parang isang ama ng tahanan. Ang ama ng tahanan, kapag siya ay sobrang masumikap, no? Masigasig, masipag sa buhay, madiskarte sa pinansyal, morally sa kanyang pamilya, wala magagawa ang Diyos kundi pagpalain ang pamilya na yun. No? At kalooban at plano ng Diyos noon pa man nang nilikha niya ang tao, na ang tao'y mabuhay ng masagana, maunlad. Kaya nga lang naghirap ang tao dahil pumasok ang kasalanan. Ang kasalanan ng ugat at dahilan kung bakit ang tao'y naghirap. Pero sa una pa lamang, nang nilikha ng Diyos ang tao, ang plano ng Diyos sa tao'y, ang tao ay mabuhay ng masagana. No? Doon sa 3 John 2, sabi roon, sa sulat ni Gayo, no? Sabi ni John kay Gayo, mahal kong Gayo, idinadalangin kong ikaw sanay nasa mabuting kalagayan at malusog ang katawan tulad ng iyong buhay spiritual na alam kong nasa mabuting kalagayan. No? Sabi sa English, I wish above all things that thou mayest prosper, be in good health, even as your soul prospereth. So kaya ito yung kanyang naisim, na kung paanong malakas, malusog ang kanyang katawang lupa, ang nais ni John sa sulat niya kay Gayo ay magkaroon ng kasaganaan sa espiritual. Kaya pag tayo po ay malusog ang spirit, maunlad, tayo po ay nagbabasa ng salita ng Diyos, malalim ang relasyon at lagi nagpe-pray sa Panginoon at ang espiritu natin ay malakas at masigla, makita nyo po, dumadalo yan physically. No? Pag ang spiritual life natin ay malusog o maunlad. Kaya importante po na sa araw-araw nating buhay, hindi natin kinakaligtaan ang magbasa ng salita ng Diyos. Amen po ba? No? Hindi lang paglinggo natin ito binubuklat, kailangan araw-araw. Sabihin mo sa katabi mo, araw-araw. Kabila, araw-araw. No?
Kasi marami sa atin sa sobrang kabisihan, ang daming ginagawa, ang daming trabaho, nakakalimutan ng magbasa ng salita ng Diyos. No? Utos ng Diyos yan through Moses kay Joshua, di ba? Joshua 1:8, ang salitang ito ng kautusan ay, bulay-bulayin mo araw at gabi. Araw-araw at gabi-gabi. No? Di ba? Kaya yung awit natin, araw-araw, sasamahan tayo ng Panginoon. No? Pang-apat, tatlo na lamang po. Pang-apat na qualities of a godly father is to lead his family to worship God. Kailangan ng ama ng tahanan, siya yung nagli-lead, nangunguna sa pamilya niya para ito ay sumamba sa Diyos ng regular. No? Hindi lamang once a month. No? Sa bahay, talagang daily responsibility natin kay Lord, yung tayo merong personal relationship with God. Nagpe-pray, nagwo-worship sa room. Pero yung regular na every Sunday, ito po yung celebration natin Yung sama-sama as a one family of God, nagsasama-sama tayo para sumamba sa Diyos. No? Ito po yung corporate worship natin sa Panginoon, sama-sama. Iba po yung nasa loob lang tayo ng bahay, pero iba naman yung ganitong sama-sama tayong lahat dito. Iba yung nararamdaman natin, iba yung presence ng Panginoon. Kaya nga po, huwag na huwag nating kaliligtaan. Bilang ama ng tahanan, tayo po ang susi. The Father is the key to release God's blessing sa pamilya. No? The Father is the priest of the family. Tayo yung saserdote who will guide and give direction to our family. Kaya nga mahalaga sa isang ama ng tahanan na regular. No? Minsan nakakalimot ang ama. Sasabihin ng anak, may mga nangyayaring ganun O tay, Sunday na po, gising na kayo. Nako, oo nga pala, nagising si tatay dahil pagod sa trabaho nung Saturday o nung Friday. No? Kaya number 1, ang ama ng tahanan, siya ang sabi natin nung una, role model. No? And siyempre, the father is the protector of his family. No? Siya yung nagpo-protect sa kanyang pamilya. Merong nabalita nung isang araw, bata pa yata anak, baka less than 2 years. No? Yung ama ng tahanan, pinagsamantalahan yung anak. Grabe. No? Bakit nila nagagawa yun? Kasi yung demonyo, evil spirit, ang naghahari sa puso. Dahil walang takot sa Diyos. Kaya nagagawa yan ng mga ama ng tahanan. Maraming ganyan Dahil sa liit ng bahay, sama-sama na doon sila sa 2 meters na bahay. Di ba yung mga squatter area, yung mga kung saan-saan na titirik lamang. Maraming mga bata ang namomolestya. No? Dahil nga iyan ay sa sumpa ng kasalanang pumasok sa lahi ng tao. But thanks God, tayo po rito sa J. Blue Family, pinalaya tayo ng Panginoon, nalaman na natin ang katotohanan, kaya walang dapat na makapasok dito. No? Dahil ang mga ama ng tahanan, nasa ating, tayo kasi ang number 1, sisingilin ng Diyos kapag napahamak ang mga bata, pag may nangyari sa kanila. Kaya nga ang mga ama ng tahanan, tayo yung protector ng ating pamilya. No? Nasa balikat ng ama ng tahanan. Kaya kailangan ng ama ng tahanan, siya yung protector ng kanyang pamilya. No? Siya yung nag-guide. No? Siya yung magbibigay ng instruction. O mga anak, gising na. Sasamba tayo sa Panginoon. No? Pupurihin natin ang Diyos. Kaya nga sa lumang tipan, makikita po natin si Abram sa Genesis chapter 22. Genesis chapter 22, ayan, verse 5. And Abram said to his young men, sa mga kabataan, kasi pupunta sila sa bundok no? Sabi niya doon sa mga kabataan, stay here with the donkey. The lad and I will go yonder and worship, and we will come back to you. No, sasamba lamang daw sila doon kasama niya ang kanyang anak na si Isaac. Pinaiwan niya yung 3 kabataan kasama niya dapat doon sa bundok ng Moriah. Pero sabi niya, dito na lamang kayo. Pupunta kami sa bandaroon para sumamba. No? Yun ang instruction ni Abraham doon sa mga kabataan. Kasama ni Abraham ang kanyang anak na si Isaac. Hindi alam ng anak na iaalay pala siya sa Diyos. No?
Kaya nga pag binasa natin yang tuloy-tuloy ng verse na yan, i-offer si Isaac. No? Pero hindi yun nangyari. Kaya nga, ang ama ng tahanan, siya yung number 1 maglilid sa pamilya niya para sumamba sa Diyos na buhay. No? Amen po ba, mga tatay? No? Pag ang tatay ay weak, ibig sabihin mahina, no? Malamya, walang lalim ng pagmamahal at paglilingkod sa Panginoon, hindi committed sa Panginoon, at siya pa ang pagmumulan ng sasabihin niya sa mga anak niya, no? Huwag na nga kayo sumimba, ganito, ganyan. No? Diyan na lang kayo sa bahay, maglaro kayo. No? Ang pamilyang yung imbis na daluyan ng pagpapala, minsan nakalagay nga sa pintuan eh. Di ba? Maraming pintuan ng tahanan, nakalagay sa hamba ng pinto, God bless our home. No? Pero hindi mapagpala ng Diyos. Bakit? Dahil yung ama ng tahanan, linggong-linggo, ang hawak kay bote. No? Bote ni yung 4 kantos. Ba yun? Ano tawag doon? Hinebra. No? Hinebra. Nung araw, ganyan tayo eh. Dati po yun, pero hindi na ngayon. Amen. Sabihin nyo sa mga tatay, Tay, no? Hindi ikaw yun, binago ka na ni Lord. No? Huwag ka nang bumalik doon. No? Sunog baga yun. No? Kapahamakan ang pupuntahan pagka ganon. No? Di ba? Sabi ng Galatia, chapter 5, verse 19, 20. Ayan, sa bahay nyo basahin. Nandyan yun, yung mga lasenggo, manginginom, hindi raw papasok sa kaharian ng Diyos sa langit. Nasa Bible yan eh. No? Kaya ang ama ng tahanan, siya yung mangunguna. Siya yung ehemplo. I-guide niya ang pamilya niya para pumunta sa church at sumamba sa Panginoon. Kasi nga, role model siya. Tutularan siya ng mga anak niya. No? Panglima, 2 na lamang po. Panglimang qualities of a godly father is, no, he spend time with family. Nagbibigay siya ng time, no? Spends time with his family. Nagbibigay siya ng oras, panahon sa pamilya niya, no? No? Ayan si Sian, senior, no? Kadarating lang, galing ng sakay ng barko, wala pang 2 days, 3 days. Nag-flight na masyal sa Singapore. That is time for his family. No? Dahil for how many months ay nasa barko. No? Ang asawa ni Sister Shirley, no? Nung karaang dumating, na masyal sa Baguio, kung saan-saan, that's good. Mahalaga po ng ama ng tahanan, namamasyal sila ng kanyang pamilya, nagbibigay ng oras sa mga anak. Mahalaga po yan kasi maraming mga ama ng tahanan, sobrang babad sa trabaho, pag-income ng milyon, negosyo, wala nang oras sa pamilya. Kaya kung minsan, bakit may mga anak na rebelde, gusto pa sa barkada, gusto pa sa mga kaibigan, mag-stay ng ilang araw, oras, maghapon. Kasi hindi nararamdaman sa mga magulang yung walang time ang parents. No? Totoo po yan sa realidad ng buhay. Maraming ganyan ang nangyayari. No? Wala nang panahon sa mga anak. Hindi maramdaman ng mga anak yung yakap ng pagmamahal ng ama, no? Yung parents, wala nang time. No? Puro negosyo, puro pagkakakitaan. Kaya malayo tuloy ang loob ng mga anak sa magulang. Nangyayari po yan. Amen po ba? No? Kaya mahalaga po yung magbigay ng panahon. Spend time to your children sa mga magulang. No, yung minsan kayo mamamasyal, kakain sa labas. No? Kahapon, kumain kami sa labas ng anak ko sila, Pastora Chic, no? Kasama yung mga kabataan sa labas ng bahay, dun sa terrace nila. No? Kakain ng kami ron. No? May inayos kaming lupa doon, kaya yung kamay ko, hindi lang ako nag-uutos, kundi model, sige, pala, piko. No? Ganun po, kailangan may time tayo para maramdaman ng pamilya yung pagmamahal. Na kahit sila may mga pamilya na ay mahalaga yung oras ng mga magulang sa anak. No? Andiyan po ba kayo? Amen? No? Mga ama, sasabihin nyo, pag may time, honey, sasabihin nyo, darling, sa asawa mo, kung anong tawag mo, mama, no? Punta kayo sa SM Molino, SM Bacoor, no? Konting pasyal-pasyal, no? O kumain doon sa Jollibee kasama ang mga bata, no? Pag hindi sasabihin ng iba, pag may time,
Meron tayong 24 oras sa isang araw, ang haba ng oras. No? Bigyan nyo ng time ang mga anak. Mahalaga po yan. No? Importante po yan sa mga magulang na nagbibigay ng oras at panahon para sa pamilya. No? Play with your children. Naalala ko nung sa Kalapan pa kami noon, si Shemuel, maliit pa, sinasama ko sa Kapitolyo, nagbabasketball kami. Kalaro ko yung mga abogado ron, yung sila, ninong ko ngayon yon si Congressman O'Malley ng 2nd District ng Oriental Mindoro. No, nakarating na siya rito nung i-ordain ako noon. No? Maliit pa si Shemuel, sinasama ko nagbabasketball, kaya nga lang, hindi talaga natuto mag-basketball eh. Matatangkad yun si Shemuel at si Lemaya. No? Minsan, sinasama ko sa bilyar-bilyar. No? Meron akong time, panahon sa kanila. Kaya nga sa mga magulang, importante po na meron tayong time sa ating mga anak. No? Na makita nila na kalaro nila ang kanilang daddy, ang kanilang papa, no? Sa pamamasyal, mahalaga po yun. Minsan, nagsuswimming kayong pamilya, no? At minsan, kaya nga tayo, merong outdoor fellowship. Yun tayong lahat bilang isang pamilya ng J-Blue. Nagkakaroon tayo ng outdoor fellowship. No? May plano nga po tayo sana nakaraan, kaya lang sobra tayong mga naging busy, ang daming mga ginagawa. Katulad ng, I think last year, nagkaroon tayo ng outdoor fellowship doon sa, naligo tayo sa swimming pool, dyan ata sa Naik. No? Bilang one family ng J-Blue, nagkakaroon tayo ng bonding fellowship, importante po yun. No? Even yung bawat ministry ng bawat isa, mahalaga po yun. Nagkakaroon ng bonding, sharing as family of God sa ministering yon na ipinagkatiwala ng Diyos sa inyo. Mahalaga po yan. No? So yan po yung panglima natin. Spend time with your family. Magbigay ka ng oras sa iyong asawa o kung minsan naman mag-asawa. No? Iwan niyo yung mga anak nyo. Kami po mag-asawa, talagang kada mission ko, kada lakad, magkasama na kami. No? At sa paglilingkod sa Panginoon, ay kasama ko na po lagi siya. Kaya hindi siya pwedeng wala sa tabi ko. No? Dahil mahirap na. Baka, alam niyo naman, maraming nahulog sa tulay. No? Yan. Praise God. So, yan po yung panlima natin. Pang-anim, last na. Amen. 6 qualities of a godly father is a faithful obedience to God. Ang isang ama ng tahanan, napakahalagang siya maging matapat, no, na masunurin sa Diyos. No? Importante po yung pagsunod, especially ng mga ama ng tahanan. Genesis 22, 1-3. Genesis 22, 1-3. Ano po ang sabi ng Genesis 22, 1-3? God test Abraham. Sabi roon, now it came to pass, after these things, that God tested Abraham and said to him, Abraham, and he said, here I am, sabi ni Abraham. Then he said, take now your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. No? Sinubok ng Diyos si Abraham. Anong sabi ng Diyos sa kanya? Pumunta ka sa bundok ng Moriah. Dali mo si Isaac, ialay mo siya sa akin. Yun ang instruction ng Diyos. No? Si Abraham hindi nagreklamo. Si Abraham ay hindi nalungkot. Bakit? May pangako ang Diyos sa kanya na gagawin siyang ama ng maraming bansa. At magmumula sa kanyang anak na si Isaac ang kanyang lahi. Alam niya yun. Pero dahil may instruction ng Panginoon na isama ang anak dalhin sa bundok ng Moriah para ialay ang anak, hindi siya nagreklamo. No? Ano ang ginawa niya? Sumunod siya. No? He obeyed God's instruction. Mahirap para kay Abraham, no? Yung kanyang gagawin. Mahirap yun, masakit sa kalooban niya yun, pero hindi siya nagmurmur, hindi siya nagreklamo kahit masakit sa loob niya. Anong ginawa niya? Verse 3, anong sabi roon? So Abraham rose early in the morning and saddled his donkey and took 2 of his young men with him and Isaac his son, and he split the wood for the burnt offering and arose and went to the place of which God had told him. No? So nakita natin,
No? Dalawa pala yung kanyang tauhan, no, na kabataan na isinama niya. Dagli-dagli, gumising siya na madaling araw at isinamang anak, pupunta doon sa lugar na sinabi ng Diyos para ialay ang anak. So nakita natin sa kanya yung katapatan niya, no? Faithful obedience to God. Kaya mga ama ng tahanan, ito ang nais ng Diyos sa atin. Tayo ay maging matapat na sumunod sa Diyos. Handa po ba tayo? Amen? Ang pagsunod sa Diyos, obedience to God is the number one key to release God's blessing. Ang pagsunod, especially ng mga ama ng tahanan. No? Kung ano instruction ng Diyos, kung ano ipinapagawa ng Panginoon sa iyo, huwag ka magdalawang isip, sundin mo at gawin mo bilang ama ng tahanan. No? Dahil sa ama ng tahanan, dito nagsisimulang padaluin ng Diyos ang blessing pababa sa buong pamilya. Kaya kailangan ng ama ng tahanan ay sobrang kailangan ay nagmamahal siya sa Diyos, no? Naglilingkod siya sa Diyos. Ang puso niya at ang number one sa kanya ay ang Diyos. Sapagat ang Diyos kapag minahal ng ama ng tahanan, tulad ni Abraham, walang reklamo, masakit para sa kanya na ialay ang kaisa-isang anak na sa Isaac, pero ginawa niya at sinunod ang ipinapagawa ng Diyos. No? Ang pagsunod ay hindi mahirap sa isang taong totoong pinaghaharian ng Diyos. Pero yung mga taong ang naghahari pa rin sa puso ay sarili, yung kagustuhan niya, yung will niya, yung naisin niya, yung desire niya, at hindi desire ng Panginoon, hirap sa kanyang sumunod. No? Mahirap sa kanya. Pero sa isang taong totoong ang Panginoon ay naghahari sa puso niya, at ang kalooban lamang ng Diyos ang nais niyang magawa at masunod, madali para sa kanyang sumunod. Sabihin sa katabi niyo, kapatid. Sige po, kahit tatay yan, nanay, kabataan, sabihin niyo, kapatid. No? Hindi mahirap sumunod sa Diyos. Kailangan lamang magari si Jesus sa puso mo. No? Kasi pag ang Panginoong Jesus na talaga ang naghahari dito, no? Wala kang magagawa kundi ang sumunod talaga sa Panginoon. No? Gawin ang ipinapagawa niya. No? Kasi ang pagsunod sa Panginoon sakripisyo po talaga yun . No? No? Mahirap ang sumunod sa Diyos dahil may kalakip na sakripisyo, panahon at oras na ibibigay mo sa Kanya. Minsan, may panahong iiwan mo saglit ang mahal mo sa buhay, no? Iiwan mo saglit yung mahalaga sa iyo, yung trabaho, yung ginagawa mo, dahil sa pagsunod sa Panginoon. No? Kaya as I conclude sa Luke chapter 16, verse 22 to 24, dito po ay ipinapakita, tignan natin, no? Ito po yung parable of the prodigal son . Talinghaga tungkol sa alibugang anak na naglayas, kinuha yung minana sa ama. Talinghaga tungkol sa alibugang anak. No? Dahil nung lumayas ang batang ito at matapos makuha ang kayamanan mula sa ama at naubos na ang kayamanan niyang minana, sa bisyo nung panahon na yon, hanggang namasukan na lamang siya sa mga kainan ng baboy at dumating ang oras na ubos ang kayamanang minana sa ama, naghirap siya at nagutom, wala nang makain. Naisip ng batang ito na magbabalik na lamang siya sa kanya ama, hihingi ng tawad. At sasabihin niya, Ama, ituring mo na lamang akong isa sa alipin mo, wag mo na ako ituring na anak. Pero yung ama ng tahanan, araw-araw nasa labas ng bahay, tinitignan kung saan na ang anak. Tinatanaw niya kung nasaan na ang anak. Pero dumating ang isang araw, yun, dumating na ang bata. Kaya nang matanaw ito ng ama ng tahanan, malayo pa, sinalubong na ama, at ang sabi ron, niyakap ang bata. No? Kaya ang sabi rito, ayan, basahin natin. So it was that the beggar, teka, 22 to 24, ayan. So it was that the beggar died and was carried by the angels to Abraham. Sorry. 15 pala, sorry. Mali ako ng Luke 15. Kasi ito pong Luke 15, ito po yung chapter ng mga nawala. No? Lost coin, lost sheep, nawalang tupa, nawalang pera, sabihin natin o pera, and lost son. Yan, nawalang anak. No? Yan, ito, Luke 15:22. But the father said to his servants,
Kasi dumating na nga yung anak nagbabalik loob na. Bring out the best robe. Kunin ang pinaka mahusay at magandang damit and put it on him. No? And put a ring on his hand and sandals on his feet. And bring the fatted calf here and kill it and let us eat and be merry. 24. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found. And they began to be merry. No? Anong sabi? Nang dumating ang bata na nawalay sa ama, ang ama ng tahanan, pinakuha yung pinakamagandang damit, pinasuot sa anak. Kasi nung makita yung anak, siguro ang baho, ang dumi, ang dungis, ilang araw hindi naliligo, namayat, para ang baho-baho. Ang ginawa ng ama, bago dumating ang verse na yan, niyakap niya. Hinalikan pa nga sabi roon sa naunang verse 21-20, nandyan yan. Hinalikan ng bata. Hinalikan, niyakap, at ang sabi roon, pinakuha yung pinakamagandang damit. No? Sinuotan ng singsing at ng sandals, kasi nga baka nakayapak Tapos pinakuha yung pinakamatabang guya, baka. Niluto, kinain. At ang sabi niya, ang anak kong ito namatay pero nabuhay, nawala, nasumpungan. At nagsaya sila, nag-celebrate. Ang ama ng tahanang ito'y pinapakita rin, it represents the Father in heaven. Na dito makikita po natin, ang ama ng tahanan ay punong-puno ng pagmamahal sa anak. Tayo pong lahat ay tulad ng batang nawalay sa ating amang nasa langit. Nalayo tayo. Pero ngayon nabalik na tayo sa Panginoon, tuwang-tuwang ating amang nasa langit. Tulad ng ama na yon, na sinuotan ng anak ng damit, no? Nilagyan ng singsing, nilagyan ng sandals, nagpatay ng baka, nagsaya sila, nag-celebrate. Tulad tayo ng batang yon, na namatay, nabuhay, nawala at nasumpungan. Kaya ang ating amang nasa langit ngayon, tuwang-tuwa dahil natagpuan niya tayong lahat. Amen po ba? Natagpuan tayo ng amang nasa langit. Mapalad po tayo ngayon dahil narito tayo at nakilala natin ang Diyos sa isang tama at Bibliang paraan. Kaya dahil natagpuan na tayo ng Diyos, wag na tayong lalabas sa kawan. Amen po ba? Wag na tayong lalabas kasi natagpuan na natin ang katotohanan Narito na tayo sa presensya ng Panginoon. Kaya dahil ang ating amang nasa langit is full of love, no? Full of compassion. Sobrang generous ang ating ama. Kita nyo? Yung anak nung magbalik, hindi sinisi, hindi pinagalitan, hindi minura, no? Kundi anong ginawa? Sinuotan ng damit. Robe, symbolizing robe of righteousness. Dati tayo makasalanan tulad ng bata na nawalay sa Diyos, no? Nandun yung robe of righteousness, dinamitan niya tayo. Nandun ang ring of reconciliation na ibinabalik ng ama yung relasyon sa anak. No? Sinuotan siya ng sandals. Ng anak na ito hindi nalalakad sa hirap ng buhay kundi sa kasaganaan. No? Kaya tayo po ngayon lalakad na tayo kasama ang Panginoon. Amen? Hindi na si Satanas at ang mga demonyo. No? Nasa Panginoon na tayo. Kaya wag na kayong babalik sa dating buhay, especially sa mga ama ng tahanan. Kasi ang kaway ng mundo habang nalalapit ka sa Panginoon, hihilahin ka niyang pababa. Ahatakin ka ng mga barkada mo dati, shut muna dyan, pare. No? No? Wala naman si ganito, si ganyan Maraming hatak ang mundo. Pero huwag kayong padaig. Sabihin sa katabi nyo, huwag kang padadaig. Huwag kang padadaig. No? Kailangan maging matatag tayo. No? Kumapit tayo sa Panginoon. Faithful obedience to God. No? Kaya nga, ngayon pong umagang ito, no, dadamahin natin ang pag-ibig ng Ama na sa langit. Ang sabi nga nung awit natin, yung sukdulang biyaya ng Diyos ng pagmamahal sa bawat isa atin. Sa kabila na tayo makasalanan, minahal tayo ng Panginoon. No? Amen po ba? Sige, tumayo ang bawat isa. Hindi tayo karapat-dapat, pero ginawa niya tayong karapat-dapat. Hura bakanda. Sa oras na ito, mga kapatid, mga magulang, maring sa ating kalagitnaan, yung mga kabataan, parang nawala o nawawala ang inyong ama, pero meron tayong amang nasa langit na nagmamahal sa iyo. At kung ang inyong
asawa, kayong mga babae at walang inyong husband, no? Kayang hipuin sila ng Diyos, ng kapangyarihan ng Diyos para maibalik sila sa Panginoon. Nais lamang ng Panginoon na tayo ay magtiwala sa Kanya, lumapit sa Kanya, dahil sa Kanya ay walang imposible at walang mahirap. Kaya sa oras na ito, tayo ay lumapit muna sa Panginoon, magpakumbaba. Yumuko tayong lahat, pumikit sandali, sabihin natin ang panalangin na ito. Taas natin na ating makamay. Sabihin nating lahat, Amang banal na nasa langit, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, ako po'y lumalapit sa inyong harapan, nagpapakumbaba. Linisin yung aking puso ng iyong dugong banal. Maghari ka sa puso ko. Handa akong sumunod sa iyo. Handa akong maglingkod sa iyo. Baguhin mo po ang buhay ko. Nais kong maranasan ang iyong pagmamahal sa buhay ko. Sa oras pong ito, wala akong magagawa kung wala ka sa buhay ko. Kailangan kita, Panginoon. Kailangan ko ang iyong lakas. Salamat po. Simula ngayon, gagawin ko, susundin ko ang mga instruction mo sa buhay ko. Ito po aking panalangin. Amen. Awitin natin ito. Habang hindi karapat-dapat, pag-ukulan ng habag, at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanan, nasulian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran, na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo. Bawal ang salang manunubos, ang bako ng parusa nararapat sa akin. Anong habang sa tulad ko'y gawad ang iyong katwiran, at ako'y patawarin. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumiyakan. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran, na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa
minsa'y di napahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Sa oras na ito, mga kapatid, mga magulang, maraming mga kabataan dito, the Holy Spirit impressed upon my heart. Kung wala ang inyong ama ng tahanan, maring naghahanap kayo ng yakap ng pagmamahal, hindi nyo maramdaman sa inyong mga ama ng tahanan na marahil wala rito. Inaanyahan kong lumapit ka sa harapan. Yung mga kabataan natin, yayakapin ka ng pag-ibig ng Diyos. Lahat din ng ama ng tahanan, lumapit lamang kayo sa harapan sapagkat kayo ang nagre-represent sa ating amang nasa langit. Sige po yung mga kabataan na wala ang inyong ama ng tahanan dito, yung mga nasa sound tech natin, wala rito ang inyong mga ama, punta kayo dito. At yung mga tatay po natin, dito po kayo. Sige po yung mga kabataan natin. Ayan, dito mga tatay. Yung mga kabataan natin, ayan, dito. Sino pa? Kabataan, kayong dalawa dyan, si Delmart. Tsaka yung nasa kanan mo, yung naka-green. Ikaw, Edward. Ayan. Dito lamang po ang lahat ng tatay, banda rito. Ayan. Ayan, pati yung mga youth natin, marahil wala ang ama nyo rito. Ayan, yung mga kabataang babae. Ayan. Ang ating amang nasa langit ay sobrang mahal na mahal ang batang nawalay. Katulad ng parable of the prodigal son, siya'y naghirap, nangungulila, nagutom, naghanap ng pagmamahal ng ama ng tahanan. Nang ang ama ng tahanan ito ay nakita ang anak na dumarating sa kanilang tahanan, ito'y niyakap, hinagkan, nagsaya, nag-celebrate. Panginoon, amang nasa langit, yakapin mo ng pagmamahal ang mga bata pong ito. Hayaan mong maramdaman nila na mayroong nagmamahal sa kanila, na ikaw na aming Diyos, amang nasa langit. At narito rin po ang mga ama ng tahanan na ipadarama ang pagmamahal sa kanila, Panginoon. Marahil ang iba sa kanila ay patay na ang ama o buhay pa man, subalit hindi nila nararamdaman ang yakap ng iyong pagmamahal. Father, in the name of Jesus, habang ang mga kabataan na ito ay nakayuko, nakapikip, yes, Lord, yakapin mo sila ng iyong pagmamahal. Yes, Holy Spirit, embrace these young people, O God, with your love. Panginoon, matagal marahil silang nangulila, naganap ng isang ama. Father, in the name of Jesus, Panginoon, hayaan niyo po na mga kabataan na ito'y makaramdam ng pagmamahal na mula po sa iyo. Yes, Lord. Ano mang bigat meron silang dinadala sa kanilang mga puso, o maaring ang parents nila
ama at ina nila ay nagkaroon ng paghihiwalay o pagkakagalit, Panginoon, i-comfort mo po sila at palakasin. Ikaw ay Diyos na bumubuo ng wasak na pamilya. Ikaw ay Diyos na nagbubuo ng wasak. Naparito ka para buuin ang pamilyang sinira ng demonyo. Kaya Ama, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, Lord, yakapin mo ng pagmamahal ang mga kabataan na ito. Natawag ko si Pastor Dong, lapit dito sa harap. Si Kuya Perdi, dito sa akin. Brother Rio, lapit kayo. Dito sa likod ng mga kabataan nating ito. At manatili lamang po yung mga tatay natin. Dan Shell, Lemaya, lapit dito. I-touch natin ang mga kabataan na ito. Father, in the name of Jesus, Lord, let your love surround them, Lord. Touch their heart, O God. Yakapin mo sila ng iyong pagmamahal, Panginoon, ng mga bata pong ito. Yes, Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus, Lord, embrace them with your love, O God. Yes, Lord, in the name of Jesus. Hold me close. Let your love surround them, Lord. Yes, oh God. Let your love surround these young people, oh God. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Yes, Lord. Me close. Amen. Let your love surround me. Reb Stella, yung mga youth nating babaeng nasa harapan, embrace them. Ate Eileen, Pastor Rashik. Draw me to your Yes, Lord. Yes, Lord. Amen, amen, Lord. Embrace these young people, oh God, with your love. Oh God, yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Yakapin mo sila ng pagmamahal, Panginoon. Ang mga kabataan na ito, oh God, na naghahanap ng yakap ng iyong pagmamahal. Yes, oh God. Yes, Lord. In Jesus' name, in Jesus' name. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, oh God. Yes, Lord. Hold me close. Hallelujah. Yes, oh God. In Jesus' name. Yes, Lord. Ang mga kabataan na ito'y naghahanap ng yakap ng pagmamahal. Yakapin mo sila, Panginoon, ang iyong pagmamahal sa oras na ito. Yes, oh Lord, in the name of Jesus. Yes, oh God. Yes, Lord. Amen, Lord. Draw me to your Yes, oh God. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, oh God. Yes, Lord. And as I wait, arise like an Yes, oh God. eagle. Yes, Lord. Yakapin niyo, Panginoon, ng iyong pagmamahal ang mga kabataan na ito, God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Yes, in Jesus' name, Lord. Lord, Lord, palakasin niyo ang mga espiritu at kalooban ng mga batang ito, Panginoon. Yakapin mo sila, O Diyos, ng iyong pagmamahal. Yes, O Lord, strengthen their heart, their spirit, O God. Give them peace and joy. Lord, Lord, nilalagot ko anumang sumpa na nakapasok sa kanilang mga pamilya, magulang. In Jesus' name, and I declare love, unity, Lord, reconciliation, O God. In Jesus' name, sa kanilang mga parents, O God, in Jesus' name. Yes, Lord, hallelujah, let your spirit move. Lord, build their family, O God, in Jesus' name. Embrace them, Lord, embrace them, O God, in Jesus' name, Lord. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Salamat po, Panginoon.
Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hold me close. Let your love surround me. Bring me near. Draw me to your side. And as I raise, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me up by the power of your love. Lord, I release your blessing sa mga kabataan na ito. Lord, release your blessing, oh God, in Jesus' name. Yes, Sikaralabakamda, I release, Lord, your love, your grace, your mercy, your blessing, Lord, sa mga kabataan na ito. In Jesus' name, Lord, in Jesus' name. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Makabalik na kayo, mga kabataan, sa inyong upuan. Manatili ang mga tatay. Dito po sa harap, lapit kayo sa harap uli. May langis tayo dyan, yung langis. Paano ng langis? Papahiran ko kayo ng langis. Oil is symbolizing the Holy Spirit. Ang ama ng tahanan kailangan maging strong. Marami tayong inaharap sa buhay na pagsubok, problema. Kailangan tayo maging malakas at matatag. Dahil pagka ang ama ng tahanan ay weak, parang bahay yan eh. Pag ang pundasyon ng bahay bumaks o mahina, pagdating ng bahan ng pagsubok problema, bumabaksak ang bahay. Kaya bilang mga father of the house, ay yaanod ko kayo ng oil upang ang anointing ng Panginoon, ang power niya ay dumaloy sa ating mga ama ng tahanan. Umawi tayo muli. Hold me close. Hold me close. Let your love surround me. Bring me near. Draw me to your side. And as I raise, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me up by the power of your love. Lord, as anoint this oil, sineselyoan ko ng iyong kapangyarihan, ng iyong banal na dugo, ng iyong apoy, ng presensya, ang mga ama ng tahanan. Lord, in the name of Jesus, I release, Lord, your blessing sa mga ama ng tahanan like Abraham. Lord, right now, I release wisdom, oh Lord, courage, oh God, boldness, oh God. Yes, Sikarabarakanda, in the name of Jesus, anointing coming from you. Yes, Sakababakanda, unstoppable, overflowing blessing, oh God. In Jesus' name, let your walls of fire, wisdom and knowledge flow upon your people, oh God. Upon the Father of the house, Lord, in Jesus' name. Yes, Shikarabarakanda, in the name of Jesus, I release your blessing, Lord, your anointing, oh God, your wisdom, your knowledge, oh God, in the name of Jesus. Hallelujah, Halakarabakanda, in the name of Jesus, Lord, I release anointing, wisdom, knowledge, oh God. Yes, in the name of Jesus. Yes, hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus, Shikarabarakanda. Yes, Shakabababakanda, in Jesus' name, Lord. Yes, Lord, salamat po, Panginoon. Lord, I release your anointing and blessing, wisdom and courage, oh God, in Jesus' name sa mga manatahanan. Salamat po, Panginoon. Lord, hallelujah. I declare beginning this day, oh God, this morning, this moment, in Jesus' name, that lahat ng mga tatay na ito ay magiging isang role model ng pamilya po nila, Panginoon. Yes, in Jesus' name,
may your protection be upon this all fathers, O God, your covering of your power, O God, in Jesus' name. Salamat po, Panginoon. We claim blessing, victory upon victory, O God, in the name of Jesus. Thank you, Father. Receive all the praises, honor, and glory in Jesus' name. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen, amen. Total, andito na rin ang mga tahanan, ang mga ama ng tahanan. Dito muna kay sa harap. Banda pa rito sa akin. Yan, hilelera tayo. Tayo mga father. Ayan. At lalapit ang ating Tinatawag namin yung mga anak ng mga tatay na nandito. Kung wala yung anak, yung asawa, kayo ang mag-aabot ng token natin. Dapat guys. Yan. Give Papa. Yan. Diyan muna kayo sa harap ng tatay nyo. Kay Lolo Dudes ka. Ikaw, yung isa kay Lolo Dudes. Hawak ni ano. Eka, sino pang wala? Doon ka kay Lolo Dudes. Kay Lolo Dudes. Dito pa, dalawa pa. Si Kuya Rio. Asa si ano? Absent. Kay Kuya Rio. Meron na si ano? Yung anak nyo. Bigay natin kay Lolo. Happy Father's Day! Bigyan mo kay Daddy. Kiss the bride. Thank you. Oh, picture lang. Mga tatay mo na po daw. You're a good, good father. Oh, compress. Mga balikat. It's who you are. It's who you are. Mga tatay, lapit. Loved by you. It's who I am. Oh, yeah. Okay. It's who I am. It's who I am. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who Okay, sige po, balik na tayo sa upuan, mga father. At ngayon po, dadako muna tayo sa isang mahalagang gawain. Ito po yung ating giving time para kay Lord sa gawain. Ano po? Sige, tayo pangunahan ni Pastor Dong. Amen. Praise God. Amen. So, praise the Lord. Pinagpala po ba ang lahat? Parang po ang hina. Amen. Praise the Lord. So tayo po ay dadako sa pagbibigay na mahalaga. At ang sabi nga po sa ating pinag-aralan sa number 3. Ano po yung nandun sa number 3? A provider. Amen. Ang Diyos po ang ating provider. Ako po yung naniniwala na bago pa tayo nilikha ni Lord, nakaprovide na yung ating business, provide ni Lord yan. Kaya nga po, sa Genesis, kung mapapansin ninyo, bago likhain ng tao, nilikha muna ng Diyos yung pangangailangan ng tao. Amen? Kaya po tayo nakakapagtrabaho, kaya po tayo nakakagawa, nakakapunta kung saan. Kasi pinrovide ni Lord una, yung iyong lakas. Tama? Pinrovide po ni Lord yan. At yung business, ginagampanan na lang po natin yan. Kaya nga po, ang Diyos po ang ating provider. Kaya nga po, ang sabi pa rin sa Bible, sa Psalms, chapter 23, the Lord is our shepherd, diba, we shall not lack. Ang Diyos ang ating pastol, hindi tayo magkukulang. Kaya nga po, kapag ang Diyos natin ang ating provider, parang ganito po yan, katulad ng ating pinag-aralan kanina. So, ako po, isang ama,
pinoprovide po natin yung pangangailangan. Minsan, pag natutuwa ka sa iyong anak, minsan sinasabi mo, anong gusto mong gawin ko sa'yo? Parang naalala ko yung sinabi ni Jesus kay Bartimeo, what do you want me to do for you? Diba? Anong gusto mong gawin ko sa iyo? Diba? Ngayon, ano ba yung gusto mong gawin sa atin ng Panginoon? Diba? Yung secret para, actually, hindi lang naman sa financial ang pinoprovide sa atin ng Panginoon. Maging physical, malakas po tayo, pinrovide ng Diyos yan, yung lakas, yung hininga, yung sa maghapon, nakakagawa ka, bigay po ng Diyos yan. Amen? Kaya nga po sa ating pagbibigay, sabi sa rin sa Bible, God love a cheerful giver. Mahal ng Diyos yung taong mapagbigay. Kaya nga po sabi pa rin kanina ni Bishop, nabanggit niya sa Matthew chapter 6 verse 33. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, in all these things shall be added unto us. Amen? Kaya nga po sa ating pagbibigay, kung sa istorya po noon ni Bartimeo, kung bababa ka lang dyan sa Mark chapter 10 verse 50, tinapo niya yung balabal yan Tapos pumunta siya kay Jesus. Tapos tinanong siya ni Jesus, ano yung gusto mong gawin ko sa'yo? Minsan, sa ating buhay, yung balabal, ano ba yun? Yung balabal ng pagdududa. Balabal ng lack of trust sa Panginoon. Dahil naaalala mo, marami tayong bayarin. Marami kang kailangan bigyan. Diba? Provide mo yung pangangailangan ng yung mga mahal sa buhay. Minsan, ang gusto ng Panginoon, itagis natin. Ano yon? Yung mga nagtatalokbong upang hindi natin makita kung ano yung gustong ipagawa sa atin ng Panginoon. Amen? Kaya sabi nga sa Bible, ang kaharian mo mangyari sa lupa katulad ng sa langit. Ngayon, sino pong gagawa ng kaharian ng Diyos dito sa lupa? Tignan mo po yung katabi mo, ikaw yon. Ikaw ang gagawa. Paano po yon? Yan po yung bunga ng ating mga binibigay. Amen? Nagbibigay ka kasi hindi ka nabulag. Amen? Nagbibigay ka kasi nakikita mo na kailangan ito. Kasi kung walang ganyan, kung walang pera, kung walang money, hindi pwedeng makapunta si Bishop doon. Saan? Sa Zambales. Hindi pwedeng makapunta roon sa Parañaque. Hindi pwedeng makapunta roon saan? Sa Mindoro. Diba? Kaya nga tayo pinakita ng Panginoon, binigyan niya ng paningin, minulat ng Diyos yung ating mga mata. Kaya nga, ang sabi sa huli, sa 6, faithful and obedience to God. Ang kailangan natin maging faithful. Saan? Siyempre, pag naging faithful ka, katulad ng sabi, pinag-aralan natin, ang Diyos natin ang siyang magpuprovide, ang Diyos din ang magbahalang magpala sa atin. Ano ang gusto mong gawin ng Diyos in terms sa iyong finances? Diba? Kailangan alisin natin yung balabal at patakbo nating ihulog yung ating mga tithes, di ba? Sabihin natin, Lord, gusto ko pang dumami yung aking biyaya. Sabihin mo, yun ang sabi ng Diyos kay Bartimeo di ba? Sabihin mo sa Panginoon, dahil ang Diyos natin, Diyos na tapat, Diyos na mabuti, Diyos na tumutugon sa lahat ng kanyang mga pangako. Kailangan panghawakan mo lang yung sinabi ni Kristo. Kaya nga sabi niyon kay Bartimeo, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Kung ang pananampalataya mo, pagpapalain ka ng Diyos, so gawin mo po yun, pagpapalain ka ng Panginoon. Amen? Kaya nga po sa ating pagbibigay, mahal ng Diyos. Diyos ang taong mapagbigay, lalo na sa kanyang gawain at sa ubasan dito sa lupa. Kaya po, hawakan po natin yung ating mga ibibigay at atin po itong ipanalangin. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan na nakakaalam ng lahat ng bagay. Lord, sa iyo namin tinitiwala ang aming mga ikapo. Tunay nga, Panginoon, pagpalain mo ang bawat isang magkakaloob. Ikaw po ang magbalik sa kanila, Panginoon, ng mga biyaya, siksik, liglig at umaapaw. At wag mo pong hayaan, Panginoon, na masira ng tanga o anumang gawa ng kaaway ang kanilang pinagkakakitaan. Bagkus, O God, patuloy mo itong pagpalain, patuloy mo itong pagbungahin, patuloy mo itong pagyabungin, O God. At tunay nga, O Diyos, ang kanilang mga hawakan, ang kanilang mga desisyon, O God, at ang kanilang mga tatapakan pupuntahan, ay pagpalain mo saan man sila magpunta, O God, ay gawin mo silang pagpapala, ilaw at asin ang sanlibutan ito. Ikaw ang mapuri at ang mga malilikom, O God, ay gamitin mo lamang sa pagpapalawak ng iyong gawain dito sa lupa. Ikaw ang maparangalan, maitas sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen and amen.
My dad is strong, my dad is kind. He helps me grow and shapes my mind. He reads God's word and shows the way. He prays with me every day. Thank you, God, for dads like mine, full of faith and love divine. He walks with Jesus every day, a hero in the bestest way. Like Abraham, he trusts you so. Wherever you lead, he's glad to go. Like Joseph, he protects with care, loves with kindness, always there. Thank you, God, for dads like mine, full of faith and love divine. He walks with Jesus every day, a hero in the bestest way. Like David brave, he sings with joy. He leads with courage, not just noise. He teaches truth and how to pray. I thank you, God, for Dad today. Thank you, God, for dads like mine. A gift from you, so good, so fine. Bless my dad in every way. We love our dads on Father's Day. Praise, praise. Amen. Praise God. Palakpakan naman po natin ang ating mga kabataan. Gayon din ang ating mga katatayan. Praise God. So praise report po muna bago po ang ating announcement. We just recently concluded our youth camp last Thursday and Friday. So bigyan naman po natin ng napakalakas na palakpak ang lahat po, ang Panginoon at syempre ang mga youth na sumali, pati na rin po ang mga leaders na nag-organize po ng ating youth camp. Ayan po, sige po, punta po tayo sa ating announcement. So meron po tayong youth fellowship this afternoon at 3:30 p.m. Dito po yan sa ating, dito kayo magkikita-kita sa ating church. So lahat po ng mga youth, meron po kayong fellowship later, okay? So ito naman po yung ating mga usual activities every Monday. Intercession night at 6 p.m. Meron din po tayong leaders and workers spiritual feeding every Tuesdays at 8 p.m. via Zoom po yan. At ang atin pong midweek ay every Wednesday po and it will start at 7 p.m. So inaanyayahan po ang bawat isa na dumalo rin po dito sa ating midweek service. And ating pong soaking ay every Saturday naman po at 6 p.m. Ang ating pong tinig ng pag-asa every Thursdays at 7:30 p.m. live po yan sa ating Facebook page. Meron pa po ba? Ayan po, and also our social media accounts. Ayan po ang mga pwede nyo pong i-search ang Jesus Be Lifted Up sa ating YouTube and Facebook. And Instagram naman po, JBLU_church. So, ayun lamang po ang ating announcement ngayon. And ngayon naman po ay ating i-welcome ang ating pong mga first-time visitors. Dito po, parte na po sila ng pamilya, hindi na po sila visitor. Amen? So, kung natawag po ang inyong pangalan, maaari po na kayo pumunta po dito sa harapan para po maipag-pray kayo ni Bishop. So, si Samantha Jajala, Hahala. Cyril Ann Hahala, Angel Francisco, palakpakan naman po natin sila. I-welcome po natin sila ng isang malakas na palakpak. Sean Jerome Tantan and si Ronaline Opena. Ayan, mga first time. Sige, lapit kayo sa harapan. Ayan, dito kayo. Ayan, harap kayo sa ano. Alam nyo, hindi isa aksidente kung bakit kayo naririto.
No, ito ay plano ng Diyos sa buhay nyo dahil may plano siya sa inyo at nais niya na makilala nyo si Lord, no, sa Bibliang paraan. Kaya nga narito kayo at welcome dito sa church. Ano? Pag-pray natin sila. Lord, i-bless niyo po aming mga kapatid na ito. Sila po ay mauhaw sa iyong salita at kapangyarihan, makilala kanila sa tama't Bibliang paraan. Dinideklara ko, Panginoon, na hindi itong huli ng kanilang pagdungo rito, kundi ito po'y simula pa lamang. At saka mga nag-anyaya sa kanila, ito po ay magtuloy-tuloy na sila po'y makapiling namin. Salamat, Ama, pagpalain mo po sila at katagpuin ang lahat ng kanilang mga pangangailangan. Thank you, Lord. I release your blessing upon them, Father God, in the name of Jesus. Lord, salamat po, Ana, marami. We thank you, we honor you in Jesus' name. Amen. O, kamayan natin sila. Sige po. Kamayan natin ang bawat isa. God bless you. Of the Lord, I can see in you the glory of our King. Yes, I love you with the love of the Lord. God bless you. Yes, I love you with the love of the Lord. Amen, amen. I can see in you the glory of our King. Yes, I love you with the love. Oh, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Amen, amen. Goy, paki-plus mo na yan bago tayo umawit kay Lord. Okay, tingnan nyo po yung nasa harapan. Basahin natin lahat sa mga daddy. Sige po, basahin natin lahat. 1, 2, 3. Daddy God. Sa lahat ng mga dad, tayo ay may dignidad. Marami man ang aktibidad, ginagamit ang ating abilidad na may kalidad. Para ang ating pamilya ay may seguridad. At ang buhay natin ay may tunay na kalidad. Kaya sa lahat ng mga dad, huwag tayong babaligtad upang huwag mawala ang ating otoridad. Sa pamilya ng Diyos, ang nagtatag ng ating magampanan ng mabuti ang ating responsibilidad. Amen. Palapakan natin ang Panginoon sa mga daddy. Tayo tayong lahat. Ayaw nga. Sige po, hindi pa natin napag-pray pala yung may birthday ng mga June. No? Sige po, manatiling nakadayo. Lapit sa harapan ng may birthday ng June. Meron ba? Kasi nag-anniversary po tayo nung last May 31 eh. Tapos wala tayong Sunday worship nung June 1. Ayan, June 6, 3. Meron pa po, June. Lahat ng may kaarawan ng June. Ayan, si Sister. No. Anniversary din po ng kasal. Kung meron po, anniversary ng kasal. O, June, ayan, yung mga may birthday ng June. O, si Lynn, ba? Amen. Meron pa po, birthday ng June, month of June. Wala na? Ayan. Sige po, ayan, si Sister, ha? Ayan. Sige, diyan kayo. Tuon natin lahat ang kamay natin sa kanila. Ama naming Diyos, marami pong salamat sa buhay ng aming mga kapatid na nagdaos o magdaraos pa ngayong buwan ng June ang kanilang physical birthday. Father, we pray na i-grant mo ang desire ng kanilang mga puso. Lord, we pray, O God, ang pabor mo'y sumakanila. O Lord, i-grant mo ang mga naisin ng kalooban nila. Pagpalain mo po sila physically, spiritually, and we declare complete healing, Lord, miracle, O God, blessing in Jesus' name, kalusugan, kalakasan, Father God, sa kanilang mga buhay at sila po'y maglingkod po sa iyo. Salamat po, Ama, at Lord, sa iyo namin sila pinagkakatiwala, lumalim pa ang kanilang relasyon sa iyo, increase mo ang blessing sa kanila, at lalo ka pang maging malapit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Give them hallelujah. Hayaan mo, Panginoon, na ang buhay nila ay maging example sa katulad po nila at marami pang maakin na kaluluwa palapit sa iyong harapan. Thank you, Lord. Nakikigala kami sa kanila pong kaarawan na iyong, Father God. In Jesus' name,
Amen. Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Amen. God bless. Hindi na nakapag-ready na ano eh. Di ba may cake na maliit? Ayan. Nakain na. Ayun, last week pala. Amen, amen. Okay, mawit po tayo kay Lord ngayon at may time pa po tayo. At araw-araw, amen. Ayan. Ibo, palapak natin ang kami natin sa Panginoon. Araw-araw tayong aawit sa Diyos, sasambat magpupuri sa Kanya. Whoa, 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 araw-araw kasiyahan, araw-araw kasiyahan, araw-araw, oh Diyos, araw-araw, oh Diyos, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, oh Diyos, anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Uwo-oh, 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 araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, oh Diyos, araw-araw, oh Diyos, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, oh Diyos, araw-araw, oh Diyos, anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Uwo-oh, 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 wala kang katulad. Wala kang katulad, lalala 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 kang katulad. Ano man? Ano mang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Uwo-oh, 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 ikaw at ikaw pa rin. Amen, amen, amen. Praise God. Purihin ang Panginoon. Thank you, Lord. Ibalik natin sa Diyos ang lahat ng papuri, ang lahat ng pasasalamat. Siya lamang ang dapat na tumanggap ng ating pasasalamat, na ating papuri. Yes, Lord, sa iyo ang papuri, Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos.
karangalan, alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya nadarama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Amen. Tayo manalangin sa ating Panginoon bilang pagtatapos ng ating mga gawain na ito. Banal namin Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat, Lord, sa umagang ito kay buti-buti mo. Sa katagumpayan na ipinagkaloob mo sa amin sa araw na ito. Lord, salamat sa iyong salita na amin narinig na tunay, O God, magbibigay buhay sa amin, O God, at lalakaran namin sa araw-araw na aming pamumuhay. Lord, ilayo mo kami sa anumang gawa ng kaaway sa aming buhay, Yes, sa Lord. loob ng isang linggong ito, O God, Amen. na kami, O God, ay magpupuri sa iyo na magpapasalamat sa kabutihan mo na ginawa sa amin, O God. Thank you, Lord, Lord. salamat sa salita na aming narinig, O God, na sa buhay ng aming mahal na bishop, O God, na Yes, siya, O God, na nagbigay sa iyong salita tunay, Thank O you, God, Jesus. na palakasin mo, bigyan mo pa ng karunungan, O God. Marami pang araw upang sa ganun, O God, ay marami pang kaluluwa ang mililigtas sa pamagitan niya, Thank O you, Lord. Lord. Salamat, O Lord, maging sa aming pag-uwi, O God. Dala-dala namin ang Yes. porsyon na pinagkaloob mo sa amin ngayong Amen. araw na ito. Lord, linisan mo ang aming daraanan, O God, Amen. na kami ay ligtas sa aming pag-uwi Yes, sa aming Lord. tahanan, O God. Kung gaano kaligtas kami pupunta rito, ang kaligtasan muli ay mararanasan namin sa Yes, pag-uwi Lord. namin. Amen. Lord, ito ang tamot dalangin sa pangalan namin, Panginoong Isus. Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen. Amen. Okay. Malaga announcement pa po, ano? Sa next Sunday po, ang ating first na po, yung ating para sa contribution, para sa ating aircon. Start na po yun sa linggo.